ito na naman ako upang maghandog sa inyo ng isang recipe. Kalapit na po ang uh, mahal na araw at sa aming probinsya ginagawa namin ito pag uh, mahal na araw kasi ano parang fasting daw yung kinakain namin yung tinatawag namin na uh, binignet. Malakit na bigas ang hinahalo namin tsaka sago. Pero yung gagawin ko, gagawa po ako ng colored na bilo-bilo yung may ubi at saka may pandan. ngayon ngayon, ito ang mga ingredients. So, ito muna ang gagawin ko kasi maggawa muna ako ng bilo-bilo. So, ngayon, ang gagawin ko pala ay gagawa ako ng ginataang bilo-bilo na colored. Na colored, colored kasi yung, yung sago kasi dito, hindi colored. Kaya gusto ko yung mas appetizing kasi tingnan pag yung bilo-bilo ay colorful. Eh, sa amin, mayroon kaming mga colored na sago. Di ba, sa atin sa Pilipinas. Eh, dito wala. Kaya, yung naisipan ko, yung bilo-bilo na lang ang lalagyan ko ng kulay. So, ito po ay glutinous powder. Glutinous rice powder. One half, one half cup po ito is, uh, ano, is one half, one half cup po ito. Lalagyan ko po ito ng ubi flavoring yung iba. At saka yung pandan flavoring. So, ang lawan nito, lalagyan ko ng ubi at saka pandan. Ito ang plain lang. yon maglagay po ako ngayon ng ating ah, flavoring na. So, ito. So, nahin ko po itong ating ubi. So, puti lang ng water muna. So, estimate muna ko yung tubig kasi hindi ko alam kung gaano kadami. So, ilalagay ko itong food coloring sa tubig. Kasi parang mas ano siya So, parang isang drop lang yan. So, ilalagay ko po dito. Imi-mix po natin. Sana hindi maraming itong kulay. Ilalagyan pa natin ng coloring ulit. Ito. Tapos, ilagay natin. Parang ito okay na siya. Parang kulay na siya. So, ito. Tapos na ito. Ito gagawin natin ngayon. So, the same procedure. Maglagay po ako ng kunting tubig. Estimate din natin siya. Tapos, lagyan natin ito ng pandan flavoring. So, na natin. Lagay na natin dito. Tapos, mix natin. Bago ng pan natin ng tubig. So, okay na po ito. Um, I-circle natin. Um, okay to. So, okay na po yan. So, tapos na itong dalawa. Itong white color na naman. So, ito maglagay na din ako ng tubig. Ito ang white natin. mhm um, Mix ko kasi muna siya Saka ko sila bilogin lahat. So. So, kamayin ko po. Uh. So, tama na po ito. Ito na po ang ating bilo-bilo. May... Uh, pandan, ubi, at saka yung normal na bilo-bilo. ilagay yung ating mag mag ano na po ako, magbilog na po ako. So, lagyan ko lang kunting ganyan, para hindi didikit siya. Mam, ganihin ko muna. So, lagyan ko lang ng ganito. Ngayon, magbilog na po ako. Unahin ko yung ito na kulay. Litan lang natin na bilog para dumami. Hmm, ganito po, bilugin natin. Minailitan ko. Hmm. Para maraming magawa. <clears throat> pwede din lakihan. Mas masarap din malaki. Madali lang matapos. Pero, ito. So, ito na po yung ating white. Ngayon, gagawin ko na yung ating pandan. Dito ko siya ilagay. Ibilog natin. So, tapos na po yung ating white. Tapos na yung ating pandan. Gagawin ko na yung ating ubi. So, magbilog na naman tayo. Ganito. So, po, tapos na po. Mayroon na po tayong violet. Mayroon na tayong yung ube. Mayroon tayong white na normal na bilo-bilo. At saka mayroon tayong pandan. So, balutin ko muna po ito. At saka mag -cha -cha po ako ng ibang ingredients. Inuna ko muna ito kasi medyo mahirap po ang magbilo-bilo pag ano. So, balutin ko muna. Ito sa ref po at mamaya ipapakita ko sa inyo ang ano pa ang ibang ingredients ng aking bilo-bilo. Mga kakusina, ang ibang sangkap po sa ating bilo-bilo ay 3-4 cup of sugar o the 1 cup of sugar. Brown sugar po ang gagamitin ko. Parang healthy siya. Itong ating kamote na violet. Ang at ating sagu na colored sagu. Ang at ating saging langka. Importante po itong langka natin. Ang ating coconut milk. Ano po ito siya? Cream po siya. Kaya ganun. At saka yung ginawa nating color na bilo-bilo. So, ito po ang ating mga sangkap. So, ang una natin gagawin yun, maglagay tayo ng coconut milk sa ating pan. Pan muna natin at hintayin natin kumulo. So, takpan po natin ito at saka, ano, saka natin lalagyan ng mamaya ng kamote. Kasi matigas yung kamote. Eh. Dapat yung kamote mauna. Po yung ating uh, coconut milk. Ilagay po natin yung ating puti Muna. Po natin ulit. So, gusto ko siyang ilagay ang langka na sakpan ko ulit so tingnan na po natin ah, medyo na po medyo luto na po yung ating kamote kaya ilagay na natin yung ating saging so napaka violet yung ating kamote yung sugar ilalagay na natin pa na po natin ulit. So, nilagay na natin yung ating bilo-bilo. Pinahin -bilo. po natin yung white. Uh, dag, mamaya, dagdagan po natin siya ng ano, coconut milk. Kasi... Yung mga violet ang ilagay ko. Tapos yung mga green. ibig sabihin hindi pa yung luto yung ano, yung ating bilo-bilo so hintayin po natin itong lumutang yung ating bilo-bilo so ngayon magdagdag po ako ng isang can o dalawang cups po ito kasi hindi po masyado siyang ano, creamy hindi pa lumutang yung mga bilo-bilo natin Perfect po ito sa mahal na araw. Perfect po ito na snack. Basta sa pagmahal ng araw, ang dami talaga na gumagawa ng bilo-bilo o dahil sa amin tinatawag namin na binignit. Yung bilo-bilo ko po, lalagyan ko po siya ng vanilla. Kasi mas, mas masarap po siya. Masarap yung amoy niya na may vanilla po. So, lalagyan ko po siya ngayon. Spoon estimated lang. Mm. Mabango po yan siya. Tsaka masarap pag may vanilya. So, haluin natin. Naghalo yung bango ng ano, yung naghalo-halo na lahat ng bango, ng panda, ng langka, at saka yung vanilya. Ang bango niya. So, ngayon, tingnan niyo. Makit na yung ano, yung ating bilo-bilo na color-color. So, itong green, yung violet, ang ganda ng kulay niya. yung sago natin, ilalagay ko na. Hmm, sarap ng bilo-bilo natin. Pau siya, pero mamaya po, i-absorb po ng bilo-bilo natin yung sabaw niya. So, pakuluan po natin ito. So, ito na po ang mukha ng ating mga sago. Para yung sago natin katulad siya sa laki sa ano, bilo-bilo. So luto na po ito. Titikman na po natin ito. So ilipat ko na po sa sa lagayan nito. So ilipat na po natin ito sa ating lagayan. So ito na po yung ating uh, colored na ginataang bilo-bilo kasi colored siya kasi meron siyang green na bilo-bilo, ah, panda na bilo-bilo, ube -bilo, na bilo-bilo at saka yung ating white na bilo-bilo yung normal. So marami po siyang langka. At saka yung mga sago niya. Yung nakikita ko yung sago ito lang na kulay, yung iba kasi nawawala yung kulay niya po niya. Ang sarap-sarap. Tikman na po natin. Ang sarap po niya at ang bango po ng ating bilo-bilo. Ito pong recipe na ito ay maganda po ngayong darating na mahal na araw kasi gumagawa kami ng binignit. Yung bilo-bilo sa amin binignit pero hindi siya bilo-bilo. Yung malagkit talaga na bigas yung hinalo namin. Tapos, o uh, oda minsan yung ano lang, yung ubi lang, tapos ginataan, tapos may sugar, ganun lang ginagawa namin pag mahal na araw, no? Pero, yung mahal na araw nga gumawa ng ng bilo-bilo na kakanin. So, akin ito, lang. tapos na po akong gumawa ng aking bilo-bilo. Sana po nagustuhan ninyo ang recipe na ito, at saka sana po mayroon na naman kayong idea kung anong gagawin ninyo sa iyong mahal na araw na recipe at kung anong lulutuin ninyo na traditionally na ginagawa natin sa ating mga probensya o traditionally ginagawa natin sa ating pamilya pag mahal na araw. So, maraming salamat po sa iyong panunood. Sana po nagustuhan ninyo ang recipe na ito at sana na mayroon na naman kayong natutunan na bagong recipe o da mayroon na naman kayong bagong idea na natutunan para gagawin ngayong mahal na araw. Maraming salamat po sa inyong panunood at maraming maraming salamat po sa inyong laging uh, pagsuporta sa akin. Mga, mga naging kaibigan ko na sa dito sa YouTube. Salamat po sa inyo na nandyan kayo lagi. Nagsusuporta sa akin, nagko-comment sa akin ng mga encouragement, ng mga message. Salamat, maraming salamat po sa inyo. At Please don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. Maraming may the Lord bless you always. makikita po tayo sa susunod na naman na video. Bye!